bongga! Maligayang pagbabalik sa aking channel. And today's video, ang gagawin ko ay ginger lemon water with honey para may tamis siya konti. Yeah. And for the ingredient, yes, of course, ginger. May binalatan na akong ginger. Hihiwain na lang siya. And then, of course, the lemon. Yeah, kailangan natin siyang pigain. So, I have to cut this into the middle. Pigain. Hanggang maubos ang katas dahil mahal ang lemon. Kailangan pigain ng bonggang-bongga. Yeah. Na. And another one. Siyempre, isang picture yung gagawin kong ginger lemon water. Water ginger lemon. Ganon. With honey. So, kailangan medyo marami yung lemon. Pigain ng bonggang-bongga mga ganyan. Yes. So, first things first. Siyempre, kailangan natin maglagay ng hot water. Mga ganyan lang. Para lang maluto or mainit niya yung lemon. So, there you go. Ito yung lemon na piniga ko na. So, kailangan natin siya ilagay dyan. Kita nyo naman, di ba? Ang dami din ng lemon. So, sa ginger naman, depende sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay na ginger. Dahil, baka kasi yung iba hindi gusto yung lasa ng ginger. So, ganyan lang. Ilagay nyo lang ng ganyan. Ang ginger lemon water is cleansing din daw to sa mga gallstone, sa kidney. Ayun ang sabi ni Doc Willis. So, bakit hindi natin gawing pang-araw-araw ang inumin na ito? Kung kaya naman ng budget at para din sa mga fats daw. So, hindi pa ako sure kasi mga 3 days ko pa lang na ginagawa to. Medyo okay naman yung naging panunaw ko, yung digestion ko. Naging okay naman siya. So, yan. Medyo naparami yung ginger ko kasi lalagyan pa yan ng more water. Mga ganyan muna. So, siguro mga 1 hour siyang ganyan. Antay mo lang siyang 1 hour na ganyan kasi para niya yung katas ng ginger at saka ng lemon para maluto silang dalawa together. And then, kailangan natin siyang takpan ng cling wrap. Kailangan ko siyang takpan ng cling wrap for a while dahil para hindi siya madali lumamig. Kung may naririnig kayo, ginagawa yung kalsada. So, I'll be back tayo natin mga 1 hour. And after 1 hour, maglalagay lang ako ng honey. Konti lang naman, siguro mga 1 organic honey ang gamitin nyo ha. Kasi yung mga honey na iba artificial na, ito kasi organic to. Dito sa Norway. So, ganyan itsura niya. So, wala ko ng 1 tablespoon ng honey na organic. Kasi madami naman yung water. So, ayan. Ayan siya karami. And then, dissolve mo lang siya. Dissolve. And then, add ka ng water.
Dagdagan natin yung tubig. Yan. Mag-init ulit ako ng tubig kasi para mas bongga yung kalalabasan ng ginger at ng lemon. Yes! Kasi, so, tatakpan ko ulit siya ng cling wrap para hindi lumabas ang espiritu. Charot. So, ang maganda dito sa ginger lemon water or water ginger lemon. Bahala na kayo kung ano dapat ng tawag dyan. Syempre with honey. Maganda to inumin sa umaga. Yung empty stomach pa. Like nung ACV. So, ang maganda dito, inumin mo siya ng kagigising mo lang. Nang wala pang laman yung tiyan mo para daw mas maganda yung digestion at saka para mas malinis yung colon and yung kidney. Kung may mga gallstone man tayo or what. Sa akin, hindi ko naman alam kung may gallstone ako, pero mas maganda yung mas maagap dahil patanda na. Ayoko maoperahan. Although hindi ako takot sa dugo, pero syempre, ayoko na nung peklat. Marami na akong peklat, so bawasan ng peklat. So, ayan, kailangan ng sariling pamamaraan para alagaan ang intestine, kidney, liver, or what. Yes, and that's it for the vlog. Ang dami ko na naman talak. Hope you like this video and share nyo na rin kung nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe and click the bell button para ma-update kayo sa new video ko. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!